Okay, so sarap ng kain namin. Salmon Teryaki and Tuna. So, masarap. Ito, may salad, grain salad, healthy salad. Okay, nag-enjoy kami sa dinner namin. Nandito kami sa loob ng kwarto ng aking asawa. So, yummy. Namnamin natin ang sarap ng aming dinner. So, right. Wow, sarap talaga. Perfect dinner for tonight. Tuna, teriyaki. Yan po. Yan po. At saka may salad na konti na apple at saka cucumber. Okay? Okay, kakain tayo. Meron tayong apple salad at cucumber. Meron tayong salmon teriyaki